Happy 2019 guys. So, dahil New Year ngayon, may bagong gadget tayo. So, shoutout sa family ko na nagregalo ng action camera. So, usually kapag video ako, ang gamit ko ay iPhone SE at kasama yung mga ibang application. So, application yung mga cam recorder, ganun para feeling 90's. So, ngayon lang ako gagamit ng action camera. So, kita pa lang sa box, medyo okay na tong action camera. So, nakalagay, you're ready for anything sidekick. So, yan, siya palaging kasama mo kapag may mga event ka o mga, diba, may gusto ka lang videohan, diba, sa sobrang liit niya. Pwede mo siyang dalhin lagi. So, tingnan natin yung ibang gilid niya. Yan. So, things you love about your Yi. So, siguro yun kasama yung mga HD videos niya. Naka 16 MP na photo siya. Yan. Tapos, wide daw yung pinividyo niya na angle. Yan. So, may built-in wifi siya sa Bluetooth kasi kinoconnect siya sa phone. Yan. Then, yung iba pa, mga 2.5 ohms lang daw siya. And ito yung itsura niya. Then, sa likod, yan. Yi is for everyday and everyone. The Action Yi camera is a high-performance pocket-sized dynamo that helps you be ready for anything with Yi by your side. It's easy to capture life's moments in stunning clarity. Yan. So, nakalagay dito yung pag-setup niya. Yan. Setup is easy. We promise. Yan. Number 1, download the app. Then, number 2, turn on the camera. Number 3, connect the camera to the app. And number 4, start making and sharing videos and photos. Yun. So, dito makikita yung mga specs niya. Yan. Kung malinaw siya. Yan. Dito din nakalagay yung color niya. So, color black kapag binuksan natin. Then, isang gilid. And the spirit of Yi. Yi is all about embracing surprise. We are passionate about surprising customers like you with the kind of high performance features and quality you would normally expect to have hefty price tag. We are committed to making cameras and accessories that real people use for their real life and all the surprises it brings. Oh, yan. Maganda talaga yung box niya. Kala mo merong coat sa loob. So, yan. Bubuksan na natin siya. Yan. Dahil may plastic cover siya, kailangan natin ng matulis na bagay. Plastic talaga siya. Yan. Dulo. Ganda ng cover niya. Then, nagalin natin yung box. Gawing wallpaper itong cover. So, ito na. Yung Yi na box. Kapag binuksan natin, yun yung camera. Meron pa siyang cover na. Yan. So, ito yung lens. Ito yung button. At on and off pala to. Or yung camera or video button. Ito yung kapag kukuha ka ng shot button. Sabi daw, lalagyan ng memory card. Then, battery. Tapos, yung dito malalagay yung ano tawag doon? Selfie stick yun. Tingnan natin yung loob. Sabi nila may loob daw to. Yan, nakita sa gilid. Ata yung cable niya. Yan, naka-tape. Tape. Yan, puti. Yung cord niya, yun nga lang, walang plug. Yung pang saksak. Tapos, ito daw yung battery.
battery niya. Ang galit natin yung box. Yan, siguro ito yung instruction niya. Sa likod. Yan. Wala nang laman. So, ito yung card niya ito, no? Yan. So, andito yung mga following social media nila. Ipa-follow natin pagkatapos. Then, ito yung mga features niya napakita. Warranty pala niya. Yan. Yun nga lang, di ko alam kung merong shop dito ng sa Olongapo. So, ito yung mga instruction niya. So, try natin lagay yung battery. Ano may charge. Paano kaya yun? Lilita na. Oh my gosh. Ayos. Lalagay mo lang pala. And ito daw yung saksakan niya. Dito mo lalagay yung memory card. Tingnan natin kung mag-o-open. Ayan, may factory charge. Ayan, tumunog. Lakas ng tunog. Parang may bomba. Ayan, so may kulay yung light niya. So hindi mo alam. Sabi nila ipe-press lang daw para mag-iba ng kulay. Mag-iba ba ng kulay? Hindi. Tumutunog lang. Ano sinabing long press? Lakas ng tunog. Problema pa natin off. Ayun. Long press lang, then mag-off na siya. So, yan guys. Yan ang action camera. Then, shout out dun sa nagbigay din ng free, hindi pala, gift pala siya, ng memory card. So, sabi nila, kapag gagamit ka ng memory card, mas maganda, ito, number 10. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin number 10. Pero, yun, for full HD na siya, and 64 gig. Siguro okay na. So, thank you guys sa pagnood. And then, definitely, siguro ito na yung gagamitin ko na camera, yung action camera. So, pag may nakita kayong bagong video ko, yun, siya na kumukuha nun. O, it's either na i-edit ko pa rin sa mga cam recorder ng iPhone SE. Kasi yung iPhone SE, yung i-connect ko dito. Dahil kailangan niya ng phone connection dahil wala siyang screen. Yun nga lang. So, pero okay na din daw. Kasi kahit, yung iba naman daw, kahit walang screen, magagamit naman daw eh. Yun, basta may phone ka. Yun, kaya guys, thank you ulit. And see you again.